Good day mga ka-studio. Welcome back to my channel. Today's menu, we have braised pork belly at homemade lumpia. Recipe po nito mga ka-studio. Yan. Tapos, meron din akong Coke. Yan, start na po tayo mga studio sa hindi pa kumakain dyan. Sabayan nyo na po ako. Yan, simula tayo dito sa lumpia. Sarap. Yan, laki po nito. Dito po ang rice ko. Merong kunting sabaw. Malambot na po ito. Yan. Yan ba yung taba? Oh? Mga black beans. Itong ginamit ko na kanin. Bahaw. Bahaw na siya. Ito mga buto.
Pampatanggal umay. Yan, ang laki pa. Sarap ang lumpia pag mayroong ketchup talaga.
That's it mga ka-studio. Before tayo magpaalam, shoutout muna tayo. Shoutout po John Kimson from Pangasinan. Shoutout din kay Janry Aparicio. Shoutout Beverly Hiradora Magila K. Aparicio at sa buong Aparicio family. From Taguig City sila. Shoutout din kay Brandon Oreta. Shoutout Bibski Makaranas, watching from Saudi Arabia. Itong last na isa shoutout ko mga ka-studio, mayroon din sila mga sariling channel. Gaganda din ng mga video at audio quality nila mga ka-studio. Check natin din ang mga channel nila. So, una-una si It's Lenny. Tapos, Yantot ESMR. Imong TV. At Philam Daily here from Texas. Ben Spaghetti. Earl RN. At John Perez. So, ayan po. Maraming salamat po sa panonood sa episode na ito mga ka-studio. Hope you enjoy this one and see you for my next mukbang adventure. Bye-bye.